kami dito guys. Parang ito yung unang-una nyong gagawin pagdating nyo ng airport. Pipila kayo dito para ipa-check yung mga requirements nyo. Okay na, ma'am? Sige, kuya. Tapos, Nakabito eh. oo, ayan. Isa lang po. Dito lalabas. Tapos kuya, saan namin iiwan? Pag-drop. Pipila pa din sa bag Yes, drop. ma'am. Yan ang konti lang naman yung pila. Okay po. Pila nyo na dati. Ah, dito. Eto na. Ma'am, pila na kayo dati. Saan bang bag mo? Thank you. Eto pong pink. Pila nyo na dyan eh. Ah, sige, thank you, kuya. Grabe, ang galing dito, guys. Kapag nakapag-online check-in na kayo, punta lang kayo dito. Ba, online check-in, 7 days yun before ng flight nyo. Pagpunta yung airport, punta lang kayo sa step 3. Kung meron kayong biniling, tawag doon, Dadii, baggage. Kung meron kayo, i-check-in na baggage. Ayan, step 3. Inascan lang kanina ni kuya yung boarding pass. Nag-print na rin kasi kami ng boarding pass. Tapos, yun na, nakita niya naman kanina. Lumabas yung sticker. Tapos, pila na lang kami sa bag drop. Tapos okay na daw yun. Kanina kasi, doon kami nakapila sa mahaba. Tapos ayun, tinry namin tong bag tagging. Sobrang bilis. Ano to? Claim stop. Para maiwasan lang yung madampot na malimbang. Thank you po. Hindi, ano? Bag tag daw. Pagdating nyo sa NAIA guys, step 1 dito, kailangan ng boarding pass. Tapos yun nga, kung katiklan kayo katulad namin, yung mga requirements, isa-scan nila yung QR code. Tapos step 2, ito yung pag-check-in. Meron naman na self-check-in or kung ayaw nyo, pwede rin naman kayong pumila. Pero katulad namin, nag-check-in na kami sa sa mobile, no Dadii, mobile check-in. Kaya ang ginawa namin, step number 3 na. Ito yung makikita nyo yan, yung bag tagging. After namin i-print at ilagay dun sa bag namin yung tag, ito, nag-bag drop na lang kami. Ayan, sobrang bilis lang yan. Kinikilo lang ni ate, tapos scan yung nyo, boarding pass, tapos yun na. Kaya kahit na medyo mahaba yung pila, mabilis lang yan. O, tapos na kami sa lahat, lalabas na kami. Ayan na, padami na ng padami yung tao. Itong boarding pass, kapag ka-check-in nyo, mobile or sa web, sa Cebu Pacific, after nyo mag-check-in, meron doon kayong ipiprint. Ito na mismo yun, yung ipiprint nyo. Yung boarding pass na. Tapos na kami guys sa security check. Ayan, nandito na kami sa loob. Antayin na lang namin yung flight namin sa boarding gates. Liitan mo kaya, anak? Ito pang small. Yan. Ay, wow! Kain muna kami guys. Umorder ako nitong chicken rice tsaka nung kape dito sa Chuy para meron kaming maupuan kasi sobrang daming tao, wala kaming maupuan. Tapos umorder lang ako ng Belgian waffle. Nakalimutan ko na kung magkano to sa labas, pero 75 ang isa. In-order ko custard tsaka cream cheese. Si Kavee, pinagbaon ko ng mga tinapay eh. Yung mga kailangan guys, kailangan nyo ng itinerary, papunta tsaka pabalik ng Boracay. Tapos kailangan nyo ng hotel booking, dapat yung DOT accredited. Feeling ko naman lahat ng mga nasa Traveloka, Agoda, yan, mga accredited talaga yan sila. Tapos vaccination, vaccert, eto. Dalawa kami ni Bryann meron na. Kunwari wala pa kayong vaccert, try nyo i-upload yung yung pinaka-ID lang mismo na vaccination, baka tanggapin naman. Tapos kung meron kayong kasamang minor, kasama namin si Kavee, ayan, meron kang kailangan na sagutan, tapos pirmahan. Ito, makukuha mo to dun sa Aklan na website. Nag-fill out kami nung health declaration, tapos yun. Nung nakompleto na namin lahat ng requirements guys, in-email na namin lahat yun. Tapos ayun, after ilang days, nag-send na sila sa amin ng QR code. Pero kasi ngayon, iba na, parang diba, 7 days dapat bago ka mag-apply. 7 days bago ng alis mo, tsaka ka pala makakapag-apply. Tapos, mas pinadali na. Habang nag-fill out ka ng health declaration mo, doon mo na rin mismo i-upload yung mga requirements mo. Mas madali yun. Kasi kami, excited kami. Nag-apply na agad kami ng Di? Oo, nag-apply tayo. Tapos, nag-apply tayo, nagkaroon ng bagong update. Oo. Pero hindi na nasama yung Oo, hindi na tayo kasama Hindi na tayo doon. kasama sa Oo, kasi nga nakapag-send na kami.
nag-update sila kasi 'di ba ano, ang dami nagrereklamo. Ang dami yung mga nandito na sa airport tapos wala silang QR code. Kaya yan, mas pinabilis na. Buti naman kami, hindi naman kami na-stress sa QR code kasi nga maaga kami nag-apply. Anong boarding gate natin, Daddy? 5J907. Parang wala pa. Meron na? 134A. Lika na. Dami nag-iintay, oh. Daddy, tatayo na lang. Tayo ka na lang, Daddy. Kaya lang ako. Nakakalimutan yung mga IDs nyo. Kahit yung ID ng mga bata. Importante. Thank you. Thank you. Hello. Diyan ka sa window. Mia. Ako. Merong charging cord. Ayan, pwede kayo mag-charge. Pero nababasa ko, di sobrang bagal daw eh. Pero at least, di ba? Try mo kaya. Over the head. Take tape around the waist and push hand to buckle. 2. Go, Kavee! Thank you, bye! Anak, dahan-dahan. Ah, lakas ng hangin! Sa'yo mag-aanak. CR muna sila. Tapos dito may tricycle. Siguro kukuha kami ng ticket dito. Dito naman sa kabilang side, may mga hotel eh. Crimson, Discovery Shores, ayan, Boracay, Resort and Spa, Astoria, Karenn. Yan, dapat dyan kami. Kaya lang yung room na gusto ko kasi wala na. Tapos nagtaas din sila agad. Naantay ko lang sila, Bry. Ayan na sila. Dito kami sa tricycle. Hindi kami kumuha nung ano, yun bang susunduin ka dito, tapos diretso na sa hotel kasi ang mahal-mahal, 1,800 per person. Kaya kami na lang pupunta dun. Daddy, ito tricycle. Diyan tayo. Apo. Kuya, saan yung payment? Sa baba po ma'am sa may ticketing area ng... Akit pa. Thank you po. So, didikit mo yung... Ito, didikit mo sa damit. Doon daw tayo pupunta sa baba. Ang lakas ng hangin. Yung cellphone ko na natanga.
Yung short mo na. Yung damit mo natatangay eh. Ayan na yung mga tricycle. Salamat po. Dito kasi sa dyan. 100 pesos guys yung bayad sa tricycle. 3 na kami noon. Dito guys, sa tourist verification counter, ang hinanap ulit yung QR code tsaka yung ID. Government issued ID. After noon, dito na kayo sa ticketing booth. Ayan. Merong terminal at environmental fee na babayaran. Tapos, ayun, boat ticket. Sunod-sunod yan eh, 6, 7, 8 yan. Yung mga babayaran. Seat numbers namin. To 10 minutes lang pala. 5 to 10 minutes. Pero sabi ni Kuya, pag mabilis 5 minutes, nandun na tayo agad. At ang pinakahuli, sasakay tayo ng e-trike. Naka-e-trike na kami guys. 150 pesos pa hanggang doon sa ano, sa malapit sa hotel. Or ewan ko kung sa mismong hotel. Kasi parang yung hotel papasok ka pa eh. Ewan ko lang ha. Pero basta yung pinakamalapit na. Update ko kayo mamaya. Matindi Kavee sa likod. Dito kami binaba ni Kuya sa tapat ng BPI. Tapos doon kami papasok doon sa may yellow na building. Hadi ka anak, go, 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 go. Dito na kami sa Piccolo. Mag-ano ka muna anak? Temperature. May welcome drinks guys. Hindi. Masarap, masarap. Wait lang, tatapusin ko lang yung ano ko doon, booking ko. Yay! Dito kami guys, oh. Ayan, nagtanong talaga ako kung anong room. Kasi nung chine-check ko yung hotel na to, nung nagche-check na ako dito, nakahinga din sa mask. Nung nagche-check ako nung hotel na to guys, itong Piccolo Hotel, ano to di? Piccolo Hotel of Boracay. Nakita ko, merong mga pintuan na malapit dito, oh, sa pool. Ayan, kaya kinonta ko sila. Tinext ko kasi walang message button dun sa Facebook page nila. So, nag-text na lang ako. Kung ano kako yung room na yung pintuan, paglabas, ano na, pool na. Kumbaga, parang sa mga mamahaling hotel, may pool access siya. To, paglabas namin, pool na. Superior Queen Room. Hindi ito yung pinakamahal na room nila ha. Pero yun, ito yung pinakamalapit dito sa sa swimming pool. Itong QR code namin, guys, pinaano ni Bry, pina-print ng mas malaki tapos pinalaminate niya. Grabe, talaga namang sobrang, 'di ba Daddy, parang hassle-free kasi ilang beses to in-scan. Alam mo yung hindi ka na magbubukas sa cellphone mo or hindi mo papakita yung mga print-out na papel. Ito, kinuwintas ko siya. Tapos ito lang yung pinapakita ko. Room tour muna tayo, guys. Sa labas, meron ditong upuan at table, may sampayan. Pagpasok mo, meron ditong automatic na alcohol dispenser or hand sanitizer. Ito yung bed namin. Kasyang-kasya kaming 3 dyan. TV, may cable yan. Tapos merong electric kettle, tubig, coffee and creamer. Ay, hindi. Ano lang siya? Creamer. Ayun, creamer, coffee, sugar, and tea. Tapos, yung CR. Ayan. Shower, hot and cold. Meron ditong blower. 2 tooth care kit. Ayun pala sa loob yung iba. Ayan. Bath soap, shampoo, conditioner, ayun.
Ano yun? Nandito yung safe. Binigyan kami ng susi para sa safe. Yan. Towels. For 3 days and 2 nights, ang binayaran namin lahat ay 6,444.82. Ayan, may kasamang breakfast yun.